Wala sulod. Baseball na. Wow! Hoy, kadako! Nako sa balo matats oh. Sudaan din sa mga mananagat matats, sudaan sa mananagat kadipinsa. Matats, good morning. So good at trabaho. Abo na pud maning mulupad nga isda. Kulang tao matats kay Domingo. Daghan ng absent. Shout out sa nang absent diha. Kami mauli mo yun niya, nami madala. Kamo? Dira na mo. Katawa dali sa katawa. Oy! Hindi, balihan, labyo, nangyayagdan. Ay. Ini. Paano na to? Di, balik sa trabaho. Bakit wala ata si ano? Wala si... Hindi nila alam na may isda tayo, madam. Ay, di niya alam. Kasi maaga na kayong dumating. Ang alam nila, katabi nila yung husband nila. Joke lang. Nakaklaro ba? Kailangan ng balong sa Ngay, ang malo kay may price. Pangiwan pa man si Runi. Shout out mga touch. Kaya buwan na mga mong isa kahit sa kabangka. Baba. Wapa kayo. Guwapang magtuwad. Guwapo na nagpunin siya. Ilan dyan yung isda. Guwapo ka nagpunin. Guwapo nga nagpunin isda pa. Kikagmay. Mga tats, deliver na. Para mapresyuhan ba? Mga tats, pauman na. Isa ka ng kapitan ito kay nanghatag na sa mga naghago. So, update na taon niya. So, matats, naman na tagabu kay gamay rin lang isda. 500 lang ang partial. Wapa kay kaabot. Sige, nagtabi. Ihanap pa ito cellphone. Hoy! Wala sulod. Baseball na. Wow! Hoy, kadako! Nako sa balo matats oh. Sudaan din sa mga mananagat matats, sudaan sa mananagat kadipinsa. Kilawon. Mga reject to. Kita mo to?